Hello guys! Welcome back to my channel. Tuturo ko sa inyo ngayon is ano yung mga apps na ginagamit ko pang edit sa picture as yun sa mga video ko. Dalawang app lang po yon, yung PICSART at saka VIDEOLEAP. Yun lang po, sobrang madaling lang gamitin at saka nami-meet niya yung mga kailangan ko para sa mga videos na i-edit ko as doon sa mga picture na gusto kong i-edit. So, papakita ko sa inyo kung paano ko yung ginagawa. Check it out! So, ayan guys, ito yung VideoLeap na ginagamit ko. Ito yung PICSART. Yes. Excuse me. Yan, may mga videos. Pero din canvas. Yan yung mga ginagawa kong previous canvas. At sa itaas, meron tayong photos. Yan. Ito sa photos. Yan. Pwede tayong kuha ng background. Yan yung background. Sa PICSART din yan na background. Pwede nyo siyang i-cut. Meron siyang cut at if gusto nang tanggalan yung background, yung gamitin yung cut at tsaka yung cut. Meron din tayong shape cut out. Yan, pwede mo siyang i-resize kita ng paano mo gusto. Yes guys, ayan, pwede mo siyang palakihin, pwede mo siyang i-move ganyan. Tsaka yan, meron tayo na rin mga ganyan, meron tayo mga text, pwede kang maglagay ng text and stroke na explore nyo lang yung app guys. I'm sure marami kayong matutunan. Yan, overlay. Yan, meron tayong shape na overlay. Yung nasa loob lang yung malinaw. Ganyan. Pwede mo din siyang i-resize as always. Pwede mo siyang kuti-kutin talaga i-resize. Ganyan. Yan. Lagay tayo yan. Play button. Perfect. Ganyan. Pwede natin siya i-screen overlay kano kalinaw. Tapos pwede tayo maglagay ng picture sa loob niyan. Yan. So before nyo siya i-apply, resize nyo sa kung kano siya kalaki at kung umapaw man siya, may nalagay pa sa labas, pwede nyo siyang i-erase. So, hindi ko na lang siya ganyan. Pwede na siyang yung opacity niya. Opacity means kasi kung paano siya kalinaw gustong makita. Pwede mo na siya i-erase dun sa loob. Ganyan. Pwede na siya i-undo. Pwede sa labas. Pwede yung ganyan nyo siya ikan. Tapos use yung invert. So, i-invert yung yes. Explore nyo lang yung apps guys. I'm sure marami talaga kayong matutunan at easy lang siya gamitin. So, sa videos naman tayo. Sa videos, pwede tayong mag-combine ng videos and pictures para gawin natin siyang new videos. Yan na lang siya guys. Yan. Generating pa rin siya. Yan na yung video natin. Mobile Legends. I'm using Heather on this one. My skin. Pero trial lang yan. Joke. Yan. Pwede mo na siyang split.
click na yung video, paslit, meron tayong yung speed up to 10 times yung speed up niyan. Then meron din tayong mga sounds, pwede mo siya i-download. Ang iba meron ding bayad as usual. iPhone gamit natin, so maraming mga babayarin. So yun yan, meron tayong mga filters. As you can see, pwede mo din siyang i-adjust kung ano kalinaw, kung ano ka colorful or black and white ang gusto nyo. Ayan, super colorful niya. And pwede tayong maglagay ng overlay. Yung overlay, yun yung nakalagay dun sa taas. Diba, naging dalawa na siya. Pwede tayong maglagay ng text. Yan. Pwede mo siyang palakihin. Pwede mo siyang itap dun sa taas. Tsaka i-double mo. I-copy mo siya. Yan, naging dalawa na. Pwede mo yung i-change yung font, yung color. Ayan, guys. Yung stroke, nagay ka ng stroke, shadow, yan, spacing. Ayan, guys. So, sobrang dali lang. Pwede mo na siyang i-save. So, depende kung ano yung gusto nyo yung sizes or resolution sa pag-save, guys. Nasa sa inyo yun. So, dito na tayo sa VIDEOLEAP. Sa kalaman nyo, guys, yung ginagamit ko ngayon is VIDEOLEAP. So, pwede kayo ng pictures. Yan. Pwede kayo maglagay ng transitions in every video. Beginning of the video na gusto mo pasama-samahin or pick pictures. Yan. Explore nyo lang yung mga apps, guys. I'm sure. Yan. Pwede nyo na siyang ganyan-ganyanin. Depende sa anong trip nyo. Pwede mo siyang palakihin. Yes. Pwede mo siyang palakihin. Pwede mo siyang i-mirror. Ayan, naglagay tayo ng overlay. Yung overlay na nilagay ko, guys, is picture lang siya. Pero, pwede kayong maglagay ng overlay na another video. Kahit video na yung nasa baba, pinaka-main na video nyo, pwede rin kayong maglagay ng overlay na video. So, pwede mo siyang i-resize at ilagay sa kung saan mo siya gustong ilagay. Ngayon, maglalagay tayo ng green screen. Sa mga hindi pa alam kung paano gamitin yung green screen at paano i-download yung green screen, guys, may tutorial na po ako niyan. So, don't hesitate to visit my YouTube channel and my Facebook page. Yes, naka-upload na po yun. Check nyo lang yun. Madaling gamitin na siya. And guys, pero din siyang with mga sounds na pwede mo siya ilagay. Pareho lang din dun sa PICSART. Yan, pwede mo din yung i-adjust. Adjust. Like sa mga plugin kung sinasabi, explore mo na yung lahat ng nakalagay na mga menu dyan sa app nyo. I'm sure magkakaroon din kayo ng idea kung paano at ano yung gagawin nyo. Yes, creativity lang yung kailangan natin. Yan. So guys, feel free to comment if meron kayong gustong malaman na hindi nyo maalam
i-comment nyo lang dyan sa comment section. Babasahan ko yan, guys, at I'm super willing na gumawa ng another video tutorial para sa inyo. So, anong gusto niyo, guys? Comment down. Yes, comment down lang. Huwag kayong mahihiya. And see you to my another video tutorial. I hope to see you. Mali kayo. Panoorin nyo yun para marami kayong malalaman. Yan lang, guys. So, today, natapos na yung video tutorial natin. PICSART at VIDEOLEAP for my video and picture tutorials editing. So, thank you, guys. See you next time. Bye-bye.